So guys, good morning. Andito tayo ngayon sa beach. Maglagalag tayo. Pasyal-pasyal. So, pasyal ko muna kayo dito sa beach. Yes.
Okay. Pabalikin tayo doon. Maglalaro tayo ulit sa ano nga ba yun? Kalimutan. Charot. Na ano ko na out of speech. Laro tayo sa buhangin. Yes. So, salamat. Gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa channel ko. Thank you. And yung mga bagong panood pa lang dito, please do like and subscribe. I will take you to a tour in every places in every day. Okay? So, enjoy! Nangitim na daw siya, oh, yung kalahati ng ano niya. Yung kalahati ng kuko umitim. Yung mukha ko kalahati ko, yung kalahati. Yung kalahati ng kuko umitim kasi nagbabad sa tuhod. Oh, ayan. Ayan yung mga ano niya. Ayan yung mga sinasabing kalapating mababang lipad. Ayok. Kalapati naman nga na hindi mo nalipad. Kalapati hindi lumilipad. Oh. Kalapating nababa ang lipad. Hindi kasi hindi sila lumilipad. Ganun. Magdalena pala yun. Parang talon mo naman eh. Talon.